Yes, November 24 po doy. Ani kita ni di Barangay Buntay. Kung kaya na kita ayan na aanhi. Punta kita no na uli ano. Lakit anta ini. Makita ni ano ginihiniwanan indinhi. Daragod man ano nga maho sa indinhi. Maram ka mo. Nag-imagine la kita yan na. Ito nga wul pwede itong dida pintaran. Murals ba? Murals. Kataliwan. Indinhi. Imagine na lang ni yan. Buntay may the playground. Indinhi ba? Indinhi. Itong dinhi ah. Tatanuman to niya yung Bermuda grass. May dida mga bench ba? Bench. May dida swing. May ada siso. Ang siso nga sakradang susugad-sugad. Tapos bubutahan yung suga ano. Kataliwan. Bubutahan yung cheeseboard dida nga daan nga. Naka-imprinta na dama. Di kita pag manipis nga pistig. Pero malay mo, what if, di ba? What if kanla ito mga unaw-unaon lang nito nyo. Daton nga na mga himang round, mga orusahon. Amin ni ang pag-orbit nito nyo di habuntay. Time check 15 minutes before nakabiling ini mga round. Time check is 11:45. Ay may daw mga pasuga dito Cheers to all. At isang kay kuan. Amoy bitidum. Alat bitidum. Bitidum. Ani kita ni di Barangay Buntay. Ini din niya may barangay hall. And then hiyaman din Our Lady of Fatima. Oo. Kung kaya na kita yan na aanhi. Kaya no. Kanina nasingan to na kita di pala may mga 11:30 da nasingan to na kita may dapit dapit simbahan para na to baka sharing pa. Alam na this. Hindi ni samtang kita no na uli ano, tiuli kita. Lakit anta ini. Bibinaktason kita. O may kala, anak ko gimbiling. Antiin nga bubon. Oo. Inin nga bubon, manonumduman niyan mga nagbubuto pa kami. Amoy ni ang bubon nga baga, pamuso ano hambuntay. Nakakaniton din kami mga kabataan ba. Nanyangarigo bubon niya raman Lucy. Oo, mahinong daan din hindi may depende ni tambis tambis iba. Oo, makita niya no ginihiniwanan indinhi waray man ni Haji Abila pero siguro maruruya gadito niya kay kanino maram ka mo waray ko yung mga rawon waray ko yung mga bago simgano dolo kita yung naginong ranman. Anong kung nagtunta kakulop lasing ko na makapakadto kakampusan to naman pamurod mga mamay datala ba mga pasas ngilan ba oy datala buruhaton pero tika di kita kani blanco na ko utok hasta nakadto wala pasalamat lang kita pangaron pasaylo daragod man ano nga maho sa indin maram ka mo sisigong para makasiring ka mo nga ito niyo damo lang kung gaano ka siyo titiya kwarto damo surod damo tiyag ya punaw naon labot lat barayda na no iti itong di daman itong nga man nga wul itong nga pader ano nag-imagine lang kita yan na itong nga wul pwede itong dida pintaran murals ba murals kahusay itong dida kumbaga imbitahon naton an tananaw may dakusang kanya mo pa magkuhan mga magpropintar ba kataliwan hindi man imagine na lang ni it buntay may the playground charot hindi ba hindi niya tatanuman to niya hingkuhan Bermuda man Bermuda grass may da mga puno nga mga makurigad paglabot it mga puno no kay kanang lanon teto pero kung i-imagine nato no musay itong baga may the Bermuda grass tapos may dida mga sinisiring himang rawon lang itong mga nangungurbita kita kabuntay ako
Mayroon din ang mga ano pa ito no? Mga bench ba? Bench. Kataliwan. Bubutang ang gihapon hin unswing. Bagang playground ba no? Mini plaza. O diri mini plaza. Mini playground may da dida swing. Ang babalik bahan nakadaunhan plaza ba? May da swing. May ada siso. Logo siso. Ano ang siso? Budoy, ano nang babaran nga siso? Ang siso nga sakradang susugad-sugad. Oo. Tapos may damanway pa din eh. Balot ka bataan instead ng bagakuan. Hindi nitas bubutahanin suga ano. Kataliwang bubutahanin cheeseboard nga daan nga naka-imprinta na dama. Ano mo sa ito nung ilaw. Sige ta pag manipis yan na. Manipis. Hala. Wala to. Sige ta pag manipis. Mga pistig. Ito niyo. Pero malay mo. What if, di ba? What if? Aday Hadji Abila, aday Ronald Tandog, aday Harold Abila nga mga kasagabay, aday Konsehal Nikki. Magburoblig nga nitong hiradi na baga pagpahusay. Pustahay kita budi. Itong buntay tikang di simbahan, maasaring good. Ologot buntay. Napaawa. Di ba? Ano, kanla ito. Mga unaw-naon lang ito niyo. Pero, kung yan nagtitinayan na lutak hitluto, marang mo kaya ano? Ay, 100 million na liwat. Itong plan, itong kuhan, jackpot. Paka 100 million nga ni ay. Ay, sangkay. Paka 100 million nga ni. 70-30 or 60-40. Oo, kung hain kita dida nga porsyento, balik ta itong dida nga kuan. Okay. Ako kadalayan ito niya kung ano naabang yung mga raon. May dala babaga kuan. May dala talabaga maisiring. Okay, ito sa kabarangay. May dako nakitang gihapon na nga barangay nga may dasuga dito. Pag may danira play kuan. Playground, mini playground. Ay Konsehal Badul. May kala, hindi ni ganda robis. Rason nga ni kita, buntay lang ito tatindiran. Pasabot nga buntay titikari. Ay, kita kahusay nga pala eh. Ato dito kan kap. Ini sigip nga pala ha. Ay, angkay, hini ka ba madalonot ha. Tapos hindi tikat ito dito. Karwas, may dito karwas dito. Yan, atot ko, antot. Kami ni Hadjin Hadi. Ano na pa kasi nagbabalag nagbabalabag kita. Ano na pahiya ko. Ano kung naunaw din eh. Siyempre kwartahan 100 million. Hindi nga luti. Kung hitag-iya ba papaliton normal. Katapos hihimon din nga tenement nga siguro mga 12 floors. Wow. Sige la kay wala man lang bayan nagkukan lang kita no. Wala man bayan pangarap. Tabi-tabi po matugot man ito nitong kuang gihapon mga disugadaton kaya no. Ito nira magpapaka okay gihap ito nira. Di rin nahirada itong kabagwakan. Iti rin na yan simento. Diba? Thank you. Sabi po. May nagkubit. Sir. Din itong buntay. Ato kita magawad dito itong kuan. Ito ba? Ito't mga himang raw niya, mga urusahon. Amo niya ito't mga. Okay. Ay, tabi-tabi po. Napa-shout out talon. Taton nga na mga himang raw, mga urusahon. Hindi nila buntay buntay sulod.
Oh. Oh, adi engineer. Oh, honorable. Magdalaga. Indinhi kanang barangas indinhi. Mano? Man, patubig ha komunidad. Kanan mga barangas iton mga ang grupo iton han barangas na nagdonar ngan tubig ano. Dinhi dapit ha sulod. Oo. Dakot at pa yung bangin sumangit yung mga wire. Masugba kita tema. Oo. Pero pa minuto na maybe ay ala gano konnichiwa. Oo, like konnichiwa. Okay, inchik ay mapay. Okay, dagkutot mga payong isilibang ko inga payong. Oo, doon ka. Pero mabas ko giya. Oo, okay, may liwanan. With different colors. Sama din eh. Ang diversion road liwat. Diversion road natin din eh. Ika di San Roque ha. Hindi eh, embarcadero. I will tour you guide. Amin ni ang pag-orbit nito nyo di habuntay. Papakita tagihapon ang sukot ko nga ni hadtay siring man. Di ba? Lagi nga ni kita. Siyempre nananabi ang pigil kita. Ito nga ni ang mga tito man nga mga kuan ang mga nipa. Ang mga nipa. Ginihinayan na. Hinahinayan na ito. Tuman dito, di ba? Nalamrag daw ano. Nahusay nakikita nitong beauty iton. Kuwang katapos di ba? Kay total maladat mga rawong ba mga urusahon. Okay, marang ka mo. Mga unom na ada or 5 ka adlaw nga takpalad. Tini man ini nagkikinalot. Ada nagsumatakit kanina. Kalo magkinatol nga ni kuno tim kamot. Gisulod tim bulsa. Ada mo sige to pag sinirig ito. Nagmamanifest ba? Money for you. 100 million Tonyo, 100 million. 100 million good ano karasanim. So iton man. Di ba? Nakakuan iton. Panlukad iton nira pero ada pa pinanmulod lang nasa ringi hadji may dakon iton kuan para pag tanggal na di rin na ba manurok. Para di rin manurok may itong ibubutang nga bagan chemicals di nga ni asin kaya no sugad pa na ako na diba na ako mga himang raway yung mga urusahon hindi niya no magbutang hindi nihin palamragan ba usayo say nga suga talaga nga mausay ba nga makaruruyag ba nga matatambayan gabi kaya no may nanagap din yung mga solar man. Pero di rin good as sugad ka kuan ka lamrag pero siyempre kung magbutang din magbutang nga din mga establishmento like karaunan siyempre malamrag tapos may dida floating mga karaunan gihapon sugad ba ito ba ano na may dito dida alagad kaya na ibudoy nahulog ito. Itong takikuan niya na pipinanaw na gihapon ano. Ila kita pag ila kita nga duro pag ubos ta ka lugar niya sugad. Akapanunaw naghihapon kita diri para lahaton. Akapanunaw naghihapon kita iton output iton para oy wala galo na may tutula
Oo. Output it para iton din hilaha aton libong ba. What if ano? What if la? Makurigan paghanga dito siring pakwarta no kay durong karusahon to yung magkakada kang kwarta. Pero kung may dakabaga guti maka malay mo kabati ang kaya na ano. Okay, usahay horing-horing maka matudtod o diri. Anyway, so adi 15 minutos inin nga aton yan ang nahimong himang raon ano. So amo yan na atong baga nahimo yan ang adlaw ang mga orsahon nga istoryahon nito niyo. Oo, okay, baga makaadala kita hin kuan niya na paglibot ay nababaraka na kanina aga pa kinita man lang akong kuan ang reels ba nababaraka na ako sa kubuhaton may dako na ito sa mga plano ba rason niya diri na ako kaya may da mga kabalaong may da mga rason so yan ha mainin anaton na himo o di na luag o tendin hi dito na PNP kanang buntay sulod ha dito na fire station dito na iska dito na municipal trial court. Oo, amin ito sinisaring the smallest barangay in town. Buti lang yung barangay pero haluag ito pero has everything. May the plaza diba? Kataliwan may nagyap dun din ng mga turkubon diri kan da Charles may diri food refreshment may diri mga drinks ihap ano may diri Korean hindi ni Binabista dito kita kumuan binalabag tiga tutorial tadi kaya mo kita yan ni mang raon minsan la kanan kanan kuan nga himang raon unta ano maka kuang kita ngadto iton istoryante hira istoryante kuan Hiyaji ito man yun konsel tandug kaya hiyaji gyap makong gyap ito pero ito nga baga konsiyo hira nga pipito pang active ay plaza na yun ada elementary may da Assumption may da munisipyo tapos ako pantut buntay tala siguro talanay again just being your friend from another star. Siyempre ako magpapabili lagyap nga iyo saan kaya nga mayok bo saan labag na orbit in orbit ay mga raon kapoy gapitan nilbak ka sulog tala okay